What's up everyone? Again, this is Mitch and for today's video, a day with my life, Pasibikolan ang mas piniling makipagsapalaran dito sa Manila. Galing Quezon City ay pumunta nga ako ng Pasay para maghanap at mag-aya ng mga kasama sa swimming. At ito nga ang video ko ay ang mga kaganapan na nangyari sa akin ng nakaraang Holy Week. Nasaktuhan pa nga dyan at tigil operasyon ng MRT, kaya naman ako na hindi marunong sa pagkukommute ay napilitan na lang talaga. First time ko nga sumakay na mag-isa sa carousel, kaya naman takot na takot ako dyan at hindi ko alam kung tama ba yung bababaan ko o mapupuntahan ko. Paano ba naman MRT lang talaga yung kaya kong sakyan, lalo na pag mag-isa ako? Kahit nga sa angkas o joyride man lang ay nahihirapan pa ako at nanghihinayang ako sa pamasahe na ibibigay ko kasi doble yung presyo. Pero na-enjoy ko pa rin yung pagsakay sa carousel ng solo, gawa ng nasa may unahan ako at nag-i-enjoy talaga ako dyan kasi parang nag-joyride lang ako. Tapos ganito pa yung tugtugan na maririnig mo na para bang piyestahan yarn. O diba? Talagang mawawala yung kaba mo kahit hindi mo alam kung tama pa ba yung bababaan mo. Fast forward at nakarating na nga ako at wag na nating pag-usapan pa ang naging biyahe ko sapagkat naligaw-ligaw pa ang babae pero ang mahalaga ay nakarating na ako dito. Pagkarating ko nga dyan ay pumunta ako sa mga unit na nililinisan. Kasi kailangan nandapusin ang lahat ng unit na lilinisan kasi nga aalis kami at mag-swimming kaya tumulong na din ako dyan kasi ako naman yung nag-aya, diba? Istorbo yarn. At dahil nga naalanganing tanghali yung dating ko dyan at wala pa kaming target na pupuntahan at yun, hindi natuloy yung swimming. Meron naman talagang swimming pool dyan sa may staycation. Ang kaso nga lang ay sawa na sila kaya naman gusto naman nila sa labas kung hindi dagat daw ay ilog basta hindi daw swimming pool. Kung nga yung pinaghanap nila ng pagliliguan namin, ang kaso nga lang hindi nila alam na witness ko yun kaya naman hindi ako nakapaghanap. Fast forward at ito na nga yung ganap namin kinagabihan at nagluto nga ako dyan ng kinikrave ko na baked spaghetti. At kada nga pupunta ako sa kanila ay talagang nag-i-enjoy ako sapagkat nakakapagluto ako ng mga kinikrave ko at practice yung cooking skills ko. Pero hindi pa naman ako kagalingan dyan sa pagluluto. Pawang pa-search muna ang babaeng ito kasi malay mo, makapag-asawa na ako, di prepare na ako, marunong na ako magluto at mapaglulutuan ko yung magiging asawa ko at mga anak. Diba? Pakapabebe. Mahilig naman talaga ako magluto, ang kaso nga lang ay bihira kasi hindi naman ako makapagluto araw-araw dito sa pinagtatrabahuan ko kasi mag-isa lang ako, kaya bibili na lang ako ng makakain ko sa pang-araw-araw. Kung makapagluto man ay occasion na nilang pero lagi naman silang nasasarapan sa luto ko. Syempre naman, ako na to Ala, pakayabang. Sa grabing dadal ko digdi sa Indo ay dahil ko na talaga ma-explain kung ano ang mga procedure kan tigluluto ko. Pero okay lang yan kasi bako maning cooking tutorial. Ano? O diba, nagkabirikul ko na naman kamo pero okay lang kasi nakakalawi kasi ang laging nagtatagalo. Pero kung gusto niya naman magluto ng ganto ay mag-search na lang kayo. Hanapin nyo how to cook spaghetti or bake spaghetti. Ganon. Hindi ko nga alam dito sa sarili